next nating i-install yung storage mo. Dito mag-store next, yung mga ano mo. Pang 5 box, pang 5 parts. Dito ka mag-store ng mga OS. Anong tawag niyan? SSD. Digital. Blue. 500 GB. 3D NAND. SATA is SSD. SATA daw. Sama pagkakabasa mo. SATA. Hindi is ATA. SATA. SATA. Ayan. Ito yung nagdadala ng fast drive. Pag Para nag-update. yung mag-o-open ka ng PC, mag-o-open ka agad 3 seconds. Yan. SSD. SSD yun. Yung nagpapabilis ng program mo, biglang mag-o-open na lang yung mga Chrome, biglang mag-o-open yung mga apps. Mabilis. Mabilis. Yan. Sa SSD yun. Hindi, walang kinalaman yung wifi doon. Wala. Hindi, iba naman yung wifi. Iba naman yun. Basta mabilis lang siya mag-open. Ano naman itong maliit? Ang wifi pag load. Wait lang. Wait lang. Ano ba kailangan namin? Ito, hindi na muna natin ito gamitin kasi Yan. mamaya na muna yan. Isa sa mga panghuli natin i-install yan. So ngayon, since nalagay na natin halos lahat ng kailangan lagay natin, pwede na natin ilagay sa loob ng case. Ayan. Yung So ngayon, before natin lagyan, meron kasi itong mga butas dito sa Gilid. Sa Yung mga buong, butas ito. sa Makikita mo sa mga gilid sa ito. corner ng motherboard. Bago mo i-screw, kailangan mo muna ng mga standoff. Ito itsura ng standoff. Pwede mo i-zoom. Yan. Ang dahilan kung bakit may standoff para hindi sila madikit dito sa case. Para hindi magkaroon ng Hindi mag-init. hindi mag-ground. Perfect yung tama yung bilang ng ng standoff doon sa number ng butas sa motherboard. Magkakaiba kasi yan eh. Magkakaiba yung motherboard, so kailangan mo tandaan. Merong mga naka-pre-install sa case, pero merong mga hindi na kailangan mo lagyan. So kunwari, bilangin natin dito. Merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So may 7 na butas dito. So bibilangin natin. Ito. 1, 2, tapos 3, di ba? May 3 dito eh. So lalagyan natin to. May mga, itong mga to included. Oo. Kasama sa motherboard yan. So, Kaya meron siyang extra. Diyan ilagay. So, yan na guys. I-fit na natin doon sa mga sa butas niya, sa sa screw niya. ay, o nga pala. Bago natin makalimutan. Hindi ko na makalimutan. Lagi ko na nakakalimutan. Yan. Para saan naman yan? Ito, bracket to. Nilalagay. IO bracket to. Nilalagay ito dito sa likod. Nilalagay ito sa likod. Itong bracket na to, nilalagay ito sa likod. Ini-install muna to. Kasi, pag hindi mo ini-install, ito may mga butas dito. Papasukin. So, kailangan ito muna mauna. Ididiin mo lang naman to. Hindi na siya screw. Ipipindutin mo lang to sa loob. Yun. Tumunog na siya at yun yung Yun yung sign na na-lock na siya. Yan. Hindi na siya basta-basta matanggal guys. And ngayon guys, pinasok na natin yung motherboard. Yan. Ang lahat ng parts ay so makikita mo 'di ba yung mga in-install nating standoff, 'di ba? Ayan, kita na natin, no. Yan, nakita na. Makikita natin. So, pwede na natin i-screw. Yan, pwede na natin siyang ilak. Iba-iba kasing sukat ng screw. Kailangan tama yung screw na ilalak natin dito sa ano na to. Asa na yun? Yun ito. Yun ito na to. Yan. Yan. Asa na yung mga screw? Ito yun. Yan. Yung mga screw na to kasi maraming sizes. Ayan oh. Ayan. Marami siyang marami siya oh. Kaya may mga kanya-kanyang sukat. Kailangan bago ka
Hindi ka basta-basta mag-lock kung hindi mo siya titingnan. May numbers ata to. Kaya yun, binabasa mo na sa manual kung ano yun ang pinaka tamang screw ang i-lock dito sa ating ano, yan, itong mga to. Okay na. Ayan guys, wait lang. Yan na. Ito na yung kabuuhan ng ating case ng PC. So, ayusin na lang, i-route na lang Ito natin yung yung likod mga niya. cable sa likod. Yan Kasi ang- ikakabit natin to sa Ito yung cable. Ikakabit na lang. mga cable sa yung mga ano sa taas. Ayun. Kailangan natin isaksak sa motherboard. Yung mga cable na yan, dito yan ilagay sa taas. Yan. Mga butas dyan sa taas. Yan. Tapos yan. Actually, wait lang. So, ngayon, nabuo na. Na-build na natin yung kabuuan ng Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. ating motherboard. Hindi pa. Motherboard. Hindi pa tapos. Yan, motherboard. Tapos na yan eh. Dinikit mo na eh. Hindi pa nga tapos. Uy, wala pa. Hindi pa kompleto. Ah, hindi pa ba? Sorry. Basta kasi hindi ako gumagawa. Akala ko tapos na kasi nakadikit na siya. Ah, okay. Ito? Yan. Yan ang saan yan ilagay. Yan. Yan ang cable ng para saan na cable yan? USB. Sa USB. Dami naman yan. Dalawa, malalaki. Cable ng USB. Tapos itong isang cable na ginagawa niya ay Ito sa HD audio. HD audio. Ito sa yung mga maliliit na yan. Mayroon pang Para dito yan sa maliliit. lahat. Para mag-turn on yung PC, ganun. Yan. Ganun pala yan. Tapos, kailangan tama yung pagkakaano mo, babasahin mo dito sa manual. Yan. Hindi yan nagubali. Hindi. Ay, mababali, pero syempre, ingat. Tapos ito, sa Yan. Isang seksikan lang yan. Yan sa katabi. HD audio dito. Ito. HD. O, yung katabi niya. Ha? Yung katabi. Hindi, ito. Doon. Ah, doon sa... Na may butas yan isa. So, hindi ka isang way lang siya. Ito madali lang kasi buo na eh. So, isang way lang siya. Hindi ka pwedeng magkamali. Baliktad naman yan. Hindi, bawal magkamali dyan kasi yun nga, may ano. Yun, nalock na. Yan, di ba nalock? So, Ayan guys. Ito naman ang power Power supply. supply. Madami maraming wires. Marami Nakabit. rin siyang cable. Ayan ang pinakamaraming cable. Daming wires. So, ito, Bagong i-install high. natin. Papasok lang natin dito. Ayan, ipasok na natin yung power supply. Yung sa... fan, kailangan nakatingin sa baba. Ah, Kasi dun siya hihigop ng hangin. Pag nakatingin sa taas, may chance na mag-overheat yan sa sabog PSU mo. so yung hangin papasok sa Hmm. sa floor. I-align lang natin. Ayan. Nakatungtong na siya. Tapos, screw. Bakit di mo binalance? Hindi naman natin kailangan i-balance eh. Kasi wala tayong binabalance. Hmm. Doon lang sa kanina kasi may Mahigpit thermal na yun? paste. Ha? May fit na yun? Pang last? Naigpit na yan. Parang hindi. Naigpit na yan. Tapos ngayon, ang kakailanganin natin ngayon, itong malaki. Ito kasi yung magbibigay ng power. Yan ang pinakamalaking Sa motherboard. ano, hose, tubo. Pasok natin dito. Doon sa loob Hmm. siya. Dami naman. Mamaya. I-shoot na natin dito yung mga kailangan natin. Ito, Lahat CPU, ng ito dito dito. sa labas na Hindi. keyboard. Ay, keyboard. Lahat ng mga cable na nasa labas. Papasok yan doon sa loob.